Kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. 27, makagi po ang alas 10. Hep, hep, hep! Time out muna mga kabarkada. Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa. Alcalde sa kusina. Kaibahan ang sa indong paborito, puun pa kayo. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Toramax. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OK FM. Well, bless my soul, what's wrong with me? I'm itching like a man on a fuzzy tree. My friends say I'm acting wild as a bug. I'm in love. I'm all shook up. Yeah, yeah. Well, my hand is shaking and my knees are weak. I can't seem to stand on my own two feet. Who do you think of when you have such luck? I'm in love. I'm all shook up. Well, please don't ask me what's on my mind. I'm a little mixed up, but I feel fine when I'm near the girl that I love best. My heart beats so it scares me to death. When she touches my hand, I want the chill I got. Her lips are like a volcano that's hot. I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. I'm all shook up. Yeah. My tongue gets tied when I try to speak. My inside is shaking like a leaf on a tree. There's only one cure for this body of mine. That's to have that girl and a love so fine. She touched my hand and what the chill I got. Her lips are like a volcano that's hot. I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. I'm all shook up. Yeah. I'm all shook up. All Shook Up ni Elvis Presley ang sa tuyang pambungad na bilang. Ining si Elvis Presley naggayon na kan na storya kan na buhay itong typical na maray na storya ning pobreng aki na nangarap pakatapos nagyaman. Kaya lang ang grabing pagyaman ni Elvis dahil naman po na matian kasi ang parents. Ang sayang ina na mataba-taba si Mrs. Presley dahil ka matubod, typical na yung baga nailimo sa mga harong na ina na mataba na nagaataman nga ninin urig. Ang mga Amerikano palang gampanahon, mahilig man mag-ataman na urig. Namundag si Elvis duman sa Tupelo, Mississippi, Amerika, January 8, 1935. Nagdakula po sa pobreng pamilya. Ang ama niya, si Vernon Presley, ang ina niya ay padangat siyang mataba-taba. Pakatapos ang kami nga pobre lang. Biroon mo, manganing sa diring tangkal, tan urig, nagpaparalibot-libot lang. Narumduman ko pati si Tiyang Kuni. Igwa kami katong neighbor na naapod me. Actually, mga matuwa pa yun sa magurang ko. Si Tiyang Kuni. Ito pag Angelus na yan, pag ang Angelus, alas 6 ning banggi, pag nagpaparangadji na, maluwas niya, bit-bit ang planggana, pagpaparlatubon. Kaya piglalatub ang planggana, naglilibot huna mo itong dyan itong huna mo, may orkestra naglilibot sa neighborhood para apudo na, siya tama niyang pagkadurdakulang itom na urig, dakulaon. Tasigi ang ito magyang tangkal, ito magyang urig na ito, may ning tangkal, ang gibo magparabisita sa mga barkada sa mga harong-harong. Amigo pati kang kadaklang, pag nailing na, pinapadago sa harong, tan mga origad to,
laug-laug lang sa mga harong. Ay sa katabanggi na, dapat papuli una, inaapod na. Maraman mo kaya o nagdadalaga na. Pigaapod na niya ko ni mama. Matibay itong urig na ito, tagaro kung mataram lang. Uy, pigaapod na po ko ni mama, mapuli na ko. Tapiga lalatub lang si Plangganan, urig, nagdadalaga na papuli. Iyo dayan ang gibo katukang ina ni Elvis Presley. Magparatama sa ng urig, pag pinapapuli na si urig, bigla lamasan ang planggana, puli na ngaya, di pag nadangog na kan urig, pigaapod na nga ko ni mama, mapuli na po nga ko. Tan mga urig ito, nagpaparapagitambay sa mga harong-harong. Kaya sabi ka to ni Elvis, lara kang kapubriyan, sabi niya sa barkada niya, ako ngaya, sana magyagwa nga akong gitara. Garo na regaluhan siya ka naman niyang lumang gitara, nagpara-practice. Kan medyo nakakanood na magkanta, ang pangarap niya ka talo mas inutan ninda, may radio station na garuhon na mo, kubitan ni Tsura, salit lang. Sana nga pag-abot kang panahon, ako nga magkanta dyan sa radio station na yan. Biro ang pangarap yan. Day niya aram na siya pala magiging hadi ng rock and roll sa intirong kinaban. Grabe ay, grabing pirak, ano. Kaya lang nagadan siya pag August 16, 1977, pirang edad dyan, kuya na ay 42 years old, hubin pa, no? Pagkatapos, ngunyan, kaya magsikat si Elvis, nag-arug-arug manda sa Pilipinas, si Eddie Mesa, pero sabi nga ni Dave Duliano, mas bagay ngaya si Victor Wood. Darling, I need you. Hold my own and never do wrong. Hold in mine your little hand. I know too soon that holds so grand. Please hold my hand. My dear, I was wrong to try to love you. Kupa, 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 kumpuela. That's my lover. I'm just for you. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me? Pretty woman, I couldn't help but see. Pretty woman, and you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Wow. Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me.
I need you, I'll treat you right. Come with me, baby, be mine tonight. Pretty woman, don't walk on by. Pretty woman, don't make me cry. Pretty woman, don't walk away. Hey, okay, if that's the way it must be, okay. I guess I'll go on home, it's late. There'll be tomorrow night, but wait, what do I see? Is she walking back to me? Yeah, she's walking back to me. Oh, pretty woman. Pretty Woman na kumisan na mamaluan si Elvis Dayan ay baga ni Elvis ang na boses, pero siya po si Roy Orbison. Bako siya si Elvis Presley. Ining si Roy Orbison na biglang sikat pagkatapos karon ay malang naghaloy, nawara na. Namundag niyo duman sa Vernon, Texas sa USA kan April 23, 1936. Kaya lang at the age of 52, siya po nagtalikod sa kinaaban December 6, 1988 sa Hendersonville, Tennessee, USA. Pinasikat niya iyang kantang Pretty Woman na ginamit pa nga niya sa pelikulang parehong titulo na nabida, nadalang ko niyo si Queen Richard Gere, pagkatapos si Julia Roberts. Istorya ning garo sarong hospitality girl si Julia Roberts. Pagkatapos nabisto siya ning sarong kuya ning teknokrat, ning sarong mayamanon na businessman, nagwapo na di nga ni makatubod ng ibang Amerikana. Na sarong cool girl, iilusyonan ning mayamanon sa kagwapo. Saka si Julia Roberts, di man nga makatubod na. Ako nga ilusyonan kanina, ako nga may iba-ibang naging boyfriend. Malat si pinahiling duman na garo ugali ni mga Amerikana, doon pala sa Amerika, ano. Pag aram kang garo cool girl ka, garo habo kang palaugon sa mga tindahan, sa mga department store. Ning kapwa mo babae, malat na tinaonan siyang dakul na kwarta ni Richard Gere. Sabi niya, magsaud kang niya, magbakal kang ini mga bado mo. Di nagluwas siya. Tuktok siya dumas sa sarong tindahan, department store. May mga nag-ulay-ulay na mga Amerikanang mga hi-hat man. Ay, mabakal nga ko ni nga bado nga. Ay, mga digdi. Makang nga mababakal nga digdi. Di kang nga maglaog. Ay, kwarta nga mabakal man nga ko. Ay, di kang nga maglaog digdi. Di siya pinalaog ay. Garo, kung sabi ko na taramon, mga gipradon man nga ni hay. Parang nga mabakal nga ko ng bestida. Mailingan nindo at yan mabakal nga ko lumas sa iba. Nagbakal siya sa iba. Kan makabakal siyang kadakul, hinapitan niya, oy, lingan nindo. Oh, tambako ng pinamakal ko. Kutanang nga kamo may commission kamong mga babae kamong mga grabe man nga kamong mga api. Yun na ito. Pagkatapos nagdalaga ng istorya, sagkod na nagkasinda na talaga ni Richard Gere. Siyempre mayamanon ito, mayaman naman siya. Nailing kay itong mga tindera na itong mamakati nindang cool girl sa roon ng socialite, mayaman na, magayuno na. Yan ang istorya kang Pretty Woman. Inot kaya di siya makatubod na ako nga ilusyonan ni disintiw na lalaki. Ako nga cool girl. Kuyan nga ko, barabangin nasa tinampong nga ko siyang pang sit-sit. Narumduman ko pati itong Plaza Rizal High. O kamong mga kagubay ko niyan, tandaan nindo kay ito ang Plaza Rizal. Kaya itong mga panahon pa na, day pang gayo pinag-re-renovate yan, day pang garo, day pang kaput kay ito kan city. Ang nagmamala ka ito kang Plaza Rizal, iyo po ang Kapitolyo kang Camarines Sur. Kaya day man nagayo na tindirang kang lagat, ang nagmamala nasa luwas. Nauso ka ito ang inaapod na makuapo ni Rizal. Yan. Pag matanga dyan, sigang pang sirit-sit ka yan. Ang iba,
yan na paldang yan na medyo halaba tako ng palda nila abot bagang yan sa lampas sa tuhod pigtitikunan aram nila ang tikon itong pigtitirik o tiko garo piglilin pigkakaganan ng imperdible para magluwas na si palda ninda halipot hiling na ang legs ultimo niya kung miniskirt may pambakal ang mga makuapo ka to ni Rizal day pa katuuso ang kuyan ay ang iyang bagang inapon ukay-ukay ay napaka mahal pa kay ito kang mga bado. Ultimo nga tanganing gusto mong mailing ang legs mo, tikunan mo siya laba mong palda. Kung pirang tikon yan, imperdible yan, di hiling na ang legs, makurpakupa na yan dyan sa Plaza Rizal. Pag agi naman kan mga lalaki, masitsit, Sir, gusto mo nga sir magpainit. Ay hindi, pumurundo ka mo. At yang garatulan pa kita dyan. Nausong marayan, kaya mga tugon katukan mga magurang sa mga aking daraga nag-ireskwela. O kamo kung mapuli, de mga langgad, mag-agi dyan sa Plaza Rizal. Maglikaw, duman kamo sa may PNB. Kamo man, duman mag-agi sa may Nag-Optical. Kamo man, duman mag-agi sa may Inyo England, ha? De magparabarabagtas dyan. Grabe dyan ang makuapo ni Rizal. Pangsiwit sa napating pangsiwit. Nauna mo baga ko yan, mga gutom na liyon. Nabantog na maring ka to ang makuapo ni Rizal. Well, sa puntong iyan, sa kuya man lang, ay sinda mga hubing pa man ay, siguro ngunyan, mga kuyan pa lang to, mga 50 pa lang. Ang hapot ngunyan, kumusta naman ka mo? Haray naman ka mo. Ano maray naman sa inyong buhay? Sana maray naman sa inyong buhay. Sana nakakabilmang ka mo kan community pantry. Asin sana makamo ni mga kamatian, araw ka mga rayuma o abo, ano. Maski nga ni ka mo inapod na makuapo ni Rizal, sana maugman na sa inyong buhay, kay baan sa inyong mga makuapo, sa inyong kanya-kanyang baryo, sa inyong mga lugar yan, sa Kabikulan. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time.
she's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. Well, no one told me about her. What could I do? Well, no one told me about her, though they all knew. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. But it's too late to say you're sorry. How would I know? Why should I care? Please don't bother trying to find her. She's not there. Well, let me tell you about the way she looked, the way she had tan, the color of her hair. Her voice was soft and cool, her eyes were clear and bright, but she's not there. An sa tuyang oras kunyan na 12 minutos antes po mag alas 11 may announcement digdi sa maabot na Mayo 9 iyon na ang pagpuon kang big sale sa gabos na item sa DMSQ Supermart as in Master Square Department Store. Para sa selebrasyon kang Mother's Day, tara na ang ano pa ang hinaalat nindo, dumana kita sa DMSQ Supermart as in sa Master Square Department Store. As in dagos-dagos ang sa indang big sale na mapun sa Mayo 9. Sa mga mahilig mag-avail ba ka mga discount, ano, yung pag sinabing may sale, uy, may sale ba nga sa DMSQ? Oh, may sale da ba nga sa original na Master Square? Ay no rin da nga yan. Sa Mayo 9, ay duruman nga kita. Mabarkal nga kita ning bag, mga bado, kung ano-ano pa. Ay yan ang nag-ugman, kung igwa ka man lang ning kwarta, mabakal ka na may mga discount na ang paghuna mo. Kuminsan, itong inapod na garo kaugmahan, biglang kaugmahan, may pagka-serendipity na inaapod. Ako mabakal ako na importante marin na gamit ko. Halimbawa, ito si pigbabakal ko ay garo Christmas ka to may pangregalo na ang kantidad mga nasa 1.5, medyo magabat-gabat na sa bulsa, kaya lang dapat niya ako bakalong ko. Kaya ito nang iyon na sinapili ko niya ako magayon ining pangregalo talaga. Ibagay niya ako ni. Pagkatapos kan mabayad na ko, nagbubutbut ka ng 1,500. Sinabihan ka kay itong sales lady. Nga sir, kuya lang nga yan, mga 600 lang. Tano, day mo sir nahiling, may 50% discount. Ay grabe, hay. Nagparangirit pati ko niya ako. Very happy niya ako. Ay, pwede pala ng mga may sale. Pinag-expect mo, dakulang bayaran mo, babangaon. Inilang po ngaya. Tamay sale ngayon po ang DMSQ sa kaang Master Square. Kaya itago muna po yan renibo mo, tadikiton mo lang ang bayaran mo, pinabarato po ang mga paninda digdi sa DMSQ saka sa Master Square. Pero tandaan ninyo Master Square, itong original. Itong dati, bako itong iba. Itong original, sa original, pero may discount dyan. Sa bago da, medyo makunot dahay. Oy, birthday pala ngunyan kang samuyang auntie. Actually, auntie yan ni Hil de la Cruz. Kaya lang inaapod ko man yan auntie. Very close man samuya. Ay kami po ni Hil de la Cruz magbarkada. Pumpa itong kami mga hubin pa. Pero may kaming magkaibanan. Pag nagbibisita kami sa Haruninda, duman sa Barceloneta, Cabusao, tataga duman niya si Hil, ang maana po ning magurang si Hil, garo ang natandaan na lang tiya niya, na garo yung nag-aratinder sa iya, kaya iyon na lang garo ang kwenta ina niya, ta ang mga magurang ni Hil, garo inot nang nagtalikod sa kinaban,
Pag nagbibisita ako, nagkuya naman kung anong apo ni Hilduman, kung Auntie Dolly, auntie naman ko, Auntie Dolly, kumusta? Nag-auntie naman ko, maray magluto. Pag kami nagduduman, ang patsibog grabe. Basta yaong kami, maluto na yan. Kaya ako nag-antabay ka Auntie Dolly dyan sa Barceloneta, Kabusaw. Happy birthday sa imo. Narurumduman ko kay itong magpa-share kami dyan, kay banang ko mga taga-RN. Piglutuan mo kami ning masira mo na gulay na kalunggay. Itong ginutos mo dumasanatan ninda, kadakol gulay na kalunggay. Pagkatapos, maputi yung si maluto na masiram, sabi niya, iyan nga ya, initial pa sa na ngayon, actually igwa pa kamong panira. Ano man po niya ko? Ang masiram mo ngayong itampad sa gulay na kalunggay, yung ang inasal na labaso na darakulao na buraw. Yan bagang labaso na buraw, ano, inalian mo lang tulak? Asalun mo na ang hamot abot sa kataid na harong kang ilatag na induma sa mga dahon ng batag tayaw kami sa kubo uya na ngayaan sa indong pangutuhan inasal na buraw gulay na kalunggay sa kasampagitang maluto inarumduman ko pagkasiram igwa pa inunon na balanak grabe ka talaga Auntie Dolly kaya para sa imo happy birthday dudulutan ta kaning kanta ni sarong maniwang na parakanta sa iyong pagbabalik. Di ka nawawaglit sa isip sa aking pagidlip ay panaginip laging nasasabik sa iyong pagbabalik hanggang kailan ako magtitiis di ka nawawaglit sa isip sa aking pagidlip ay panaginip laging nasasabik sa iyong pagbabalik hanggang kailan ako magtitiis buhat ng lumayo ka aking hirang laging nalulumbay ang buhay giliw sa pagbabalik mo'y maghihintay pag-ibig na sadyang walang hanggan sana'y huwag kang mag-alinlangan ang aking pag-ibig iyong asahan sa iyong pagbabalik ako'y maghihintay pagkat ligaya ka niya ring buhay. Iyan si Eddie Peregrina sa sunatang sa iyong pagbabalik. Igwa man palang kuning kadikit na mensahe, ini para man sa sakuyang padangat na ina na inaapon sa muyang Tiang Floring. Kaya aramon nagantabi sa kuya si mama. Nagtugon ngunyam pa si Ethan saka si Melo. Nagkakaulay-ulay man kami. Iyan po, mga apo ko yan, na mga 8 taon, 7 taon.
nayaon ngunya nagbabakasyon ngunya sa Legazpi, tatagaduman man ang lulo sa kalula ninda, ay dati yaon sa muya ngunya, yaon na po sa Legazpi in preparation cancel ng flight to Manila, then to United Arab Emirates, tanganing mag-join na po sila sa silang mga parents. Ano sa kuya pong duwang apo, nagdakula sa muya, 8 taon niya sa muya, and sa Legazpi. Samantalang ang silang mga magurang, ang sa kuyang aki, ang matua akong aki, yung magurang nila, saka si Mrs. Mangkaito, nagtatrabaho sa UAE. Biro mo, 8 taon, dahil kay bana ang mga aki, nagtatagabirbisita lang sinda. Panahon naman, na sinda magsararo na, dapat bagaan, mag-aramaan, magparamilya, iribanan. Di dumana sila ma-eskwela sa UAE, ay siyempre man sa kuya pong ina, pareho man kami ni Mrs., biro mo nagdakula sa rumi, garo biglang mahali, mapungaw na marayi. Ngunya nagdulok sa kuya ining sa kuyang ina, na nagko-computer ako sa bago, nagdulok, una ako ko ng tuyo, niya ko ano ma, ako kay nganoy na pangiturugan ako kan duwang aki, medyo nagluluwa siya. Daraning kapungawan na pangiturugan siya na sana da maugmasinda kung ano. Ay di ang ginibo ko, kinuntak ko si duwang aki sa Legazpi sa pagining computer. Nagpadaratulos ning retrato ninda, armo naman bagang mo niya, magretrato ka lang sa cellphone, na ipupus mo tulos. Sabihan mo nga si Lula na maugmaw kami digdi, sabihan mo nga si Lula. Okay, ako nagantabay dyan na si Lula Pluring, sabi ni Ethan sa kanimelo, Lula, maugmahon kami digdi Lula. Pagyaon na nga kami Lula sa UAE, papadaranta kaning bado. Pagkatapos, sa irarom kang bado, may mga tsokolate. Pambira. Ara mo ba kaya natutuo dyan kang mga nagpapadarang balikbayan boxes, ano? Kung minsan may mga bado, pero sa irarom palan, igwan yung mga chocolate, kung ano-ano pa. O, ayan. Maski aki pa, nagsasabi na, pagyaon na nga ako duman, Lula. Papadaranta ka ng bado. Nasa irarong kang bado. Igwa ng mga chocolate. I touch your lips and all at once the sparks go flying. Those devil lips that know so well the art of lying. I see the danger, still the flame grows higher. I know I must surrender to your kiss of fire. Just like a torch you set the soul within me burning. I must go on along this road of no returning. And though it burns me and it turns me into ashes, my whole world crashes without your kiss of fire. I can't resist you. What good is there in trying? What good is there denying? You're all that I desire. Since first I kissed you, my heart was yours completely. If I'm a slave, then it's a slave I want to be. Don't pity me. Don't pity me. Give me your lips, the lips you only let me borrow. Love me tonight and let the devil take tomorrow. I know that I must have your kiss, although it soothes me, though it consumes me, your kiss of fire. I can't resist you. What good is there in trying? What good is there denying? You're all that I desire. Since first I kissed you, my heart was yours completely. If I'm a slave, then it's a slave I want to be. Don't pity me. Don't pity me. Give me your lips, the lips you only let me borrow. Love me tonight and let the devil take tomorrow. I know that I must have your kiss, although it dooms me, though it consumes me. Your kiss of fire. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Years old, may arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopaspores Sap sa talampakan, nakaturog na ako asin maBiopaspores Sap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopaspores Sap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na.
Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, sobra ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddle Gun Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Sa tuyang oras ngunyan, 5 minutos, makagi po ang alas 11 at dyan kan Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ kang original na Master Square, Cibros, sirmang kang CBS Express, CBS Quick Save, pati naman kang Stabilo Lending Corporation. Sabi kan nag-chat sa tuya si Benedict, good morning, patugtugan mo ang tabi kami ng Sonata, mantang nagugupit na may barbero pa lang siya, no? Pabati man po kan sa kuya mga pamilya sa Kanaman, mga Belga, Villar, Encinas, asin mga Felizardo family. Pabati man po si Munay na makugus adin an sa imong bulugan na si Munay na makunuson adin an sa imong bulugan Dick Barbershop yan. Hindi kong gaya na kuahay. Sirma si Cielo, kadag viray na kasunmaan luto niya. Kuya na sa mga 5-star hotel na masiraman mga luto ni Cielo. Garo nga ni gusto ko ng humagad. Pakatapos pusmaning magayon na retrato si Tess Gomez Gallardo
Yaw siya dyan sa Boulevard kang Kamaligan. Ay, magano na pala dyan, ano? Ang view pa lang kaning Boulevard dyan sa Kamaligan, Magayon. Alin na kung di nakakapasyar dyan, may retrato ka dyan na Tess Magayunon asa imong forma. Sabi niya, advance happy birthday da. Pagkatapos pabati man po duman sa Germany, sa sakuyang tugang na friend niya, si Virgie. Sakaan sa iyang pinsan na si Franz Bars kan Germany. Oy, Franz Bars, kumusta ka dyan sa Germany? Sana okay na ka mo dyan. May running lockdown. Si Ramang ki Daisy Peñera, saka ki Nitz Peñera, na pirmi naka-tune in sa imo arual daw. Sabi ni kan magayon kong amigang si Tess Gomez Gallardo. Yan. Sa mga nag-text man sa tuya, good morning, Sir Bert, Black Magic Woman. Kumisan na dadangog ko ini sa programa mo. Nagkanta kay ni si Carlos Santana, banda ni mga Meksikano ka 1970s Vietnam War. Ako po si Ellie, senior citizen naman. Salamat po. Greet ko lang si Diday Laurel, taga Old San Roque, Pili, Camarines Sur. Si Vilo, saka si Emmy Samara Nika, salamat sa parating nagantabay man. Gusto ko man pong saro ko sa taganga mo punpa kay tupang haluyo ng panahon announcer ka na sa gulngunyan. Gustong sabihin palan, kulang na lang kitang maging ermitanyo. Tay ka po announcer na kay tupang panahon na hubin pang kinaban. Grabe man iyo ay. Pagkatapos sabi digdi, gritun tada si Corazon Francisco Barbacena, 73 years old naman po ako. Gusto ko pong mailing, kaya lang mayo ka na po dyan sa may Romero Building. Gusto takakutan ng maabutan. Ay na naglipat na kami digdi sa may kataid kang PhilHealth. May kataid ining building. Yaon kami sa, medyo palaog na kami sa Macmariano Village. Yaon kami sa 3rd floor. In fact, ako nakaatubang ako niyan sa natatanawang ko ang interong Villa Cáceres Hotel. Yan ang natatanawang ko digdi sa Magsaysay. Aloy mo na po akong taga nga aliang Kiason, kang Zona 6, kan Mabulo, Naga City. Darbuan Encinas ay nagantabay niyong artist na amigo kong mabintaw na maran sa iyang mga artworks. Naaarangan ko ta mabintaw. Karon niya ako mayamano na niya ay. Pigpaparabakal ning mahalon na sa iyang mga painting. Good luck na lang sa imo, Darbuan Encinas. Good morning, Papa Bert. Birthday niya ni Bob. Great man po, birthday niya po niya si Bob Cantalisay, from Nonon, Malu, Sheila, Bong, Sel, Nika, Boboy, and Pex Nabal. Pati naman si Jogol Velasco, saka si Fraki Pilahio. Bert, halini kay Judge Furni Maristela, Bert, pakiplay man daw tabi ang Besame Mutso, signature song ko yan, kung nakakatripong kaming sa Ateneo Dinaga High School, Batch 54. Gusto mo sabihin na Judge sa Maristela, nagtapos ka ning high school, ako, ang magurang ko, nag-irelusyonan pa lang. Ako na mo nag-56. Ang mato akong tugang, 55. Di bo sabihin, mga 54, nag-irelusyonan pa lang si magurang mi. Na ang istorya katukan sa kuyang ama, ama ako, pure na taga-Naga, mga taga Santa Cruz. Ay pagali Santa Cruz na pasentro ta nagabubuno nin urig, sultiro kadto, na sigon sa istorya man kan ama ako, sa dalagan kan istorya, ang ama ko may pagka-playboy. Garo ang dalagan kan istorya niya, padakol siyang pigsasambit ng mga daragay. Ang ina ko naman, taga Catanduanes, na nag-migrate sa Naga, gustong mag-eskwela, duman kaya sa Kalulbon, Catanduanes, pigilos yun siya ning gurang na principal. Habo niya tagurang ay ang ina ko 17 years old. Ang 17 years old na babae, medyo mapili pa man yan. Ang gusto katukan lula ko, maagum da si ina ko. Ito nga ni principal, maray ang trabaho. Ay sa katan ina ko palan, garo yung pinakamaputi duman sa kustal, sa kadagatan, may dagat sinda, nasa baybayon. Kaya nag-adventure siya pasiring sa tabako. Pagaling Catanduanes, naglarga siya patabako, nag-star siya sa kabisto kang pamilya aming padi, garo sa kumbento,
inataman siya ning padi, duman siya nag-restar. Sagkod na nalakaw niyang maka-star siya sa Naga, taang pagiling kay tukan mga taga-duman, pag nakabot ka sa Naga, garo ka nakabot ning Manila. Ang talagang target niya makaabot sa Naga. Pag abot sa Naga, ay tanakadago sa pamilyang Antonio, Cecilio, Antonio. Pamilyang Cecilio, dyan sa Arana. Iyaw nga ni dyan si amigo kong Cecilio. Dyan sa nakadagos ka to, ay may bintana. Pag nagbibintana dan sa kuyang ina, palibasa magayon maputi, nag-aagi naman si ama akong bulero, sige ang kirikimlat, pakirikimlat, siguro palibasa gwapuan sa kuyang ama, na gusto naman si mama. Duma na nagulay-ulay ang dua, iminurundag na kami. Ikadua ako, sinunod-sunodan niya, dahing untok, sagkod, 8 kaming inaraki. Sabi ko, grabe man si Papa, kung grabe ka man. Dahil mo naman inuntukan si Mama, 8 gayo kami. Yan ang istorya mga love life kana sa kuyang Papa and Mama. Like a long, lonely stream, I keep running towards a dream, moving on, moving on. Like a branch on a tree, I keep reaching to be free, moving on. There's a
restless hearts gather round. There's a place in the sun, and before my life is done, gotta find me a place in the sun. Like an old dusty road, I get weary from the load, moving on, moving on. Like this tired, troubled earth, I've been rolling since my birth, moving on, moving on. There's a place in the sun where there's hope for everyone, where my poor restless heart's got around. There's a place in the sun, and before my life is done, gotta find me a place in the sun. Gotta find me a place in the sun. Pero masiramon mo niyan panira ning naglalanalan ng natunghay na purtian mga sahog luto ni Cielo. Naglalanalan ng natong na namumurlo ang kasisilihan na igwa pa ning ni talangka. Garo masiramon na. Maski baga di mo nahiling garo ipapaliwanag lang. Ang luto ngayon niya na yaong pasakawali naglalanalan na natong naigwa ning mga kasag kasag o talangka. Pakatapos nagiribabaw pa si mga siling pula. Garo niya ako managumo na maray. Pakatapos papartneran pa ning lumpia Shanghai. Kaya sabi ko sa amiga kong Giselo, niya ako silo ang mga panira mo sa mayaman ay. Ara mo niya ako kung yan na panira mong yan ipinahiling mo yan sa muya kay itong panahon na kami nagbuburugnutan sa pag-aragaw ng panira. Ta may mga kaput na kami katong kuya ning kurkutsilyo para ikis-kis ang sangkaka. Ang sangkaka kaya pag ipapanira mo yan, pinagkikis-kis yan, ikinakag sa maluto, saka may tubig-tubig kadikit, ay masira mo na marayan. Lalong-lalo na kung itong ang sangkaka na ginamit, itong galyang, itong mapuluto na maray. O bagaman pakatapos, o bagaman ang panira mo, ito salang ginisang balaw lang na ordinaryo, na malanaw na maray ang lana, pigpipikpik, panira pa. Pagkatapos papailingan mo kami kaning lutong natong na kadakol ng laman. May lumpia Shanghai pa, may cordon bleu. Maaraman mo kani, garo masiramon Ang pamilya daw na luwagan mo ni mga special na pagkakan lalong-lalo na kung parating asukar na lang ang panira. Kung minsan kung asing grabe naman yan. Dahil na kita nagpaparsambit kenta, baka pag natuod kita, maghirilang kita sa katoy. Ito na lang kinudkud na nyug. Halimbawa, panira, pakatapos igirilid na mo na nindo yung kinudkud na nyug, taigwa kita digdin ng cordon bleu. Ano man po yan tay? Ay, panira yan ng mga milyonaryo. Cordon bleu, pakatapos, igwa pa ng lumpia Shanghai, igwa pa ng fried chicken na itong masiramon na timplada. Narumduman ko naman pati ang fried chicken katudig di sa magsaysay na lalong minasiram kong itong kaibanang kuman na mistisa papakit yan laman kang paa pagkatapos sabi ay gusto ko nga ako ang maghungit nga sa imo birth de los martires piglilinaw ko tama ka magsabi ka mo ibang pigungit ako ang pigungit kadto. Pag inuungit naman ko nagiriling pati si mga waitresses ay pagkatapang sa ko nakikirimlat, hoy, kami naman daw i-date mo. Ano ka naman? Masira mo na maray ang manok na ihungit sa nguso ning sarong lalaki, ning sarong mistisa. Niya ko, kurti, hay, masira mo na namit kang manok. Ang kamot mo pati, garo, yan?
Garo may namit ulur bagayan. Bueno, sa iba pang mga si Glenn Romero, good morning. Kumusta ka na lang dyan sa Calabanga? Siriman sa iba pang birthday man palang kaning apo kantugang ko. Actually, mga apo miyan, si Alina Flores. O kaya, agree, kaya na, tulong taon na pala si Alina, ano? Happy birthday, baby, si Alina na pirming anggut sa kuya. Pag sinisiwitan ko, dulag tulos yan. Yan, mga apo miyan, si Alina Flores. Third birthday ko niyan. Sino mas iba pang nagbi-birthday ko niyan, paabutan tamanin na happy birthday. Good morning, Papa Bert. Ang panirami tabi gulay na lang ka na may bangot kasag. Pwedeng painanyugman kasunatan nga may pledge of love. I pledge my love to you by Peaches and Herb. Aliyang ki Jerome kang North Lagunoy. Malinaw pa lang kita duman, ano. Sino man, Papa Bert, nagdadangumang kami. Patutugaman ng I'll Never Change ni El Masculino. Aliyang ki Rico de la Cruz kan pinagdapugan Pulangi Albay. Happy 66 birthday kutan na ni Brad Manay Irma Blaza. Sarong loyal listener mo yan, ay kaya lang ini nagtalikod na sa kinaaban. Happy birthday in heaven na lang kay Manay Irma P. Blaza na nagtalikod na po sa kinaaban. Papa Bert, ini po si number mo, Meli, sabi po, Meli, kung nagantabay ka, Meli, yun ang number ko. Tama yan na nag-text ka. Sirma si Estelita Kamba, nagagadmanda si Auntie Miles sa Olaguer, kang release me. Kuyan, sa tiyan, hanapon ten. Sirma si Kap May Tabukar, good morning na lang, sa ino dyan sa Minalabak. Adelita se fuera con otro, le seguiría la huella sin cesar. Si por mar en un buque de guerra, si por tierra en un tren militar. Si Adelita quisiera ser mi esposa, si Adelita fuera mi mujer, le compraría un vestido de seda para llevarla a bailar al cuartel. Adelita se llama la joven, a quien yo adoro y no la puedo olvidar. En el campo yo tengo esa rosa y con el tiempo la voy a cortar. Y si acaso yo muero en campaña y si mi cuerpo en la sierra va a quedar, Adelita, por Dios te lo ruego, que con tus ojos me vayas a llorar. ¡Ajá! Si acaso yo muero en campaña y si mi cuerpo en la sierra va a quedar, Adelita, por Dios te lo ruego, que con tus ojos me vayas a llorar. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte después. Quiero tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame.
Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana estaré muy lejos de aquí. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Iyan ang paborito ni Judge Frunying Marestela. Pag nakakahiling man ako ng pangaran o retrato kan mga kabatsmi sa college sa UNC, minsan nagulay-ulay kami ni Ervin Borja, nagirunduman mi an gayon kang buhay sa college sa UNC. Kaya itong ang UNC mapresko ta makahoy. Ngunyan pag nag-aagi ako dyan na garo mayong kataw-taw tapalibasa may ngunyan ng face-to-face, garo niya ako mapuungawon ay ining kabatsmi. Actually, matuawon man kami dyan, kailang palibasa late man ako nag-eskwela, kaya naging kabatsmi na lang sa Beauty and Brain kang UNC si Cielo. Ay kan mailing ko ang pangaran na nagantabay. Narumduman mi si pag-eskwela mi sa college. Nagkaroon niya ako kadtuan mga college students, ganado sana magruluglog. Pag may break na, madaralaga na duman sa may likuran, sa bilya, maruluglog. Sa may baduya. Pagkatapos pa, maturkaw-tukaw sa bench, mapriskuho na mariano, diyan, kahit sa UNC. Ay para kay Cielo, sarong maginasunata na gali kay Jonathan Potenciano. This song is from Wilbert's Hard to Find Music You're Library. my world, you're every breath I take. You're my world, you're every move I make. Other eyes see the stars up in the sky, but for me they shine within your eyes as the trees reach for the sun above. So my arms reach out to you, my love, with your hand resting in mine. I feel the power so divine. You're my world, you are my night and day. You're my world, you're every prayer I pray. If our love ceases to be, then it's the end of my world for me. With your hand resting
blessing in mine. I feel the power so divine. You're my world, you are my night and day. You're my world, your every prayer I pray. If our love ceases to be, then it's the end of my world. It's the end of my world. It's the end of my world for me. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay laging nanakit po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung banakit po na aking balakang. Halos hindi po ako kasama sa balakang. Ano po, makatayo, pagka po nakaupo. Siguro po, kurang-kurang po 1 year po. Ang laro na sa pong banakit. Ay, tagang pagtik po, taga Sir Dix agad po ng Rise Coffee. 4 na po lang po, naranasan po agad. Pag na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rise Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rise Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral di Culandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral di Culandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Live
Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kayo po, hindi niyo po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtatasa rin po ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Ano oras niya doon yan? 37, makagipong alas 11, pabutang umandaw nin maugmang pagantabay si Raul Villamor, dyan sa Raul's Eatery sa Satellite Market, kaning Macmariano Village, pati naman mga partinda dyan ng karne, pati mga maritatas. Sinibapa, kumusta na lang mo dyan? Si naman si Jerry Maniquez, kang ang sikat na driver mechanic, na yung man na nagme-maintain kan sa muyang auto, driver siya ni Ronron Enon. Kaya kumusta na lang kaya Jerry Maniquez, kimisis niya dyan sa Lugkal, Kamaligan, pati na ki Ronron Enon, ta amay pangani, kinaulay ko na si Ronron. Nya ko ron na makikiuli man ko sa imo na maarkilaman ko kan sa imong van. Tay ni si Ronron Enon, may mga van ini, magagayo na van na pipaparkilahan. Ay ta kami mga pamilya mi, mapaligaspi kami mga third week kang May, para bisitaw na bago maglarga pa Manila sa muyang apo. Siyempre gusto may man mahiling, ay magamit kami kang magayon na van ni ni Ronron Enon. Ay padali lang yan. May problema nga yan. Si Jerry Maniquez yung gusto mag-drive. Salamat na lang kaya Ronron. Sabi digdi sa chat, Papa Bert, patugtugan mo man kami ng sonata. Taurual daw kami nagantabay. Ang pamilya sa Kurumatig, Carolina. Baka pinsan pa niyo ni Mrs. Diyan po sa pamilya Barula, Rustia. Saka sa kuyang duwang mama, asin mga lula, auntie. Pabati po ng advance Happy Mother's Day. I love you all. Sabi ni, anyang baga digdi, Rona ang pangaran. Narumduman ko pa na si Tam Cecilio. Kaso bago nag-istorya ako, pamilya akong Cecilio, pinagdagusan kang inaakon. Nalingawan ko si pangaran ni Tam. Magurang ni Tam ang pigdagusan. Tayanda nga ni si Tam, garupig aling pa yung kang sa kuyang ina. Sabi digi, salamat Bert na mention mo pa ng family me. Yun niya ako Tam. Kaya bisado nindo si Tam, itong parkanta. May grupo ini, itong mga retro. Kay banan iniyo ni Danny Diswangko, ay inisitam garo matibay magkwen sa keyboard. Ang pamilya po kayan iyong pigdagusan kan sa kuyang ina kan mag-istar sa naga an sa kuyang ina. Kaya good morning na lang sa pamilyang Cecilio. Di ka mo nalilingawan ni mama pag nag-istorya yan. Ang pamilyang yang Cecilio nakatuloy ng igwang manukan. Sa tubangan kan sa naharong may mga manukan diyan sa Arana. Sa iba pang nag-text sa tuya, good morning Papa Bert, Ampalaya na may itlog, shout out po kay Maris Indrano, clerk, and Ma'am Jo Akubo, disbursing officer. Love me with all of your heart by Tom Jones. Sali yan sa opisinang sa opisina ka mo basta nasa opisina asinda na may lutuan. Pag nag-opisina kang iwan ng nagluluto, masira mo na eh. Ayan ang opisina nindo, igwan ng kusina, igwan nagluluto. Pagkatapos mabagting na kan na planggana, umbut sabi yun, nag-aapod na makarakana. Ngayon nagtatanog na niyang planggana. Pag dumanan nga kita sa kusina ta karakanan. Si Lena Martel, sa ginagalang na parakantang babae, sa saiyang sunatang Bridge Over Troubled Water.
when you're weary, feeling small, when tears are in your eyes, I'll dry them all. I'm on your side when times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled waters. I will lay me down like a bridge over troubled waters. I will lay me down. When you're down and out, when you're on the street, when evening falls so hard, I will comfort you. I'll take your hand. Oh, when darkness comes and pain is all around, like a bridge over troubled water, I will lay me down like a bridge over troubled water. I will lay me down. Sail on, silver bird, sail on by. Your time has come to shine. All your dreams are there. See how they shine. Oh, if you need a friend, I'm sailing right behind, like a bridge over troubled waters. I will ease your mind, like a bridge over troubled waters. I will ease your mind. Just to look in your eyes again, just to lay in your arms, just to be the first one, always there for you, just to live in your laughter, just to sing in your heart, just to be every one of your dreams come true, just to sit by your window, just to touch in the night, just to offer a prayer each day for you, just to long for your
kisses, just a dream of your sighs, just to know that I'd give my life for you. For you, all the rest of my life. For you, all the best of my life. For you alone, only for you. Just to wake up each morning, just to you by my side, just to know that you're never really far away, just a reason for living, just to say I adore, just to know that you're here in my heart to stay. For you, all the rest of my life. For you, all the best of my life. For you alone, only for you. Just the words of a love song, just the beat of my heart, just the pledge of my life, my love for you. Jean, Jean, roses are red, all the leaves have gone green, and the clouds are so low you can touch them, and so come out to the meadow, Jean, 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 you're young and alive. Come out of your half-dreamed dream and run, if you will, to the top of the hill. Open your arms, Bonnie Jean, till the sheep in the valley come home my way, till the stars fall around me and find me alone. When the sun comes a-singing, I'll still be waiting. Jean, Jean, the roses are red, all the leaves have gone green, and the hills are ablaze with the moon's yellow haze. Come into my arms, Bonnie Jean. When I'm walking down the aisle, I'm trying to
listened when they said I cheated. And you listened when they said I lied. Yes, you listened to all of their stories, but you didn't listen to my side. So tomorrow when the chapel bells begin, I'll have to think of you as just a friend. But when I say those precious words, I do in my heart. Sabi ni Tam Cecilio sa retro band pananinda na kaibanan niya kay ito nag-perform sa Naga ni mga Beatles, mga kantang retro, si Oka na Kadag. Ay, tugang, kundi ko napapasala, tugang niya ni Cielo ay. Naaram ko si Oka na Kadag. Nadalang ko na yan, kaibanan mo. Nagigitara siya. Pagkatapos si Tony Grahida. Yan, si Danny Diswangko. Ay, magin itong retro band din do. Kailangan niyan baga kaya, mayo na kailangan niyan, tamay pandemya. Pag nag-normal na magbalik ang grupo nindo, magayon mag-perform yan ng mga retro music. Headed by Tam Cecilio. Sabi man ni Azon, kan akong grade 5 sa Southern Luzon College. Ang Southern Luzon College, yun aning UNC ko niyan. Yan de ko lang aram yan ay. Kay tuda sa Southern Luzon College, pag nagre-retire na kami, nag-siswing da sila sa nagbabara sa 15 Martires. Kay ito talaga igod yan yung kawatan ng mga akit. May baras dyan sa kaswing. Antes na pinagkaganan dyan yung fountain kang Rotary Club. Yan na 15 Martires. Inabot na kita nin oras para mag-surwayan sa alkalde sa kusina, Bert de los Martires po. Salamat kan sa indong pagantabay. Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish eyes. Please, please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please say, say you and your Spanish eyes will wait for me. Blue Spanish eyes, prettiest eyes in all of Mexico. True Spanish eyes. Please smile for me once more before I go. Soon I will return, bringing you all the love your heart can hold. Please say you and your
Spanish eyes will wait for me. Say you and your Spanish eyes will wait for me. La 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 Okay FM. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ